Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, ka-loyal and charming Dago. Sige na lang. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, lala. Ay, sige na lang din. Chinita. 56 years old na po si Mamu. Samantalang 25 years old pa lang ang boyfriend niyang isang habal-habal driver. Hello po, Uncle Dagol and Tita Tanya. Ako po si Irish ng Montalban, Rizal. Hello, Rish. Napakababaero. Ulila na po ako. At bata pa lang ay iniwanan na kami ng tatay ko. Tapos high school pa lang ako, namatay na si nanay. At ang nagpalaki po sa akin ay ang kapatid ng aking mama na isang Becky. Mamu po ang tawag ko sa kanya. May salon siya na maliit lang at yun po ang bumubuhay sa amin. Lalo na kapag may event si Mamu, minsan sinasama niya ako para maging assistant niya. Yun nga lang, si Akla na in love sa isang walang kakwenta-kwentang 25 years old na isang habal-habal driver na si Adrian. At dito na nga po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Ng nakalipas. Saan yung bigay mong alawan sa akin? Ba yan? Talaga, hindi na ako lang ang bahala sa iyo. Ano ba? Kasi nasira yung break. Ang ingay naman yan! Sorbo! Karicious kasi ako eh. Nahirapan mo siya dito si Akla. Ay, ayaw mo na lang mag-silent, ha? Hoy, ano? Hindi akin yun! Di ba? Sa akin pala yan. Sa'yo yun. Okay. Mamaya ka pa! Sandali. Hindi ka nga dito. Nabayaran na ba yung motor mo? Yun na nga eh. Dagdagan mo para matapos na agad itong motor na to. Ano ka ba? Yung taon na binigay mo, ilang buwan pa lang. Sige lang nga. Kaya basta ano muna. Nam. Ako na yun. Nam muna. Oo na. Sige, mamaya. Basta babalik ka. Yum. Babalik ako dito. Hoy, Jinjin! Kung bata ka! Hi, hello! Tita, May tinda kang maruya Tita dyan? Mamu, Trixie, may tinda po ako na maruya tsaka po natira na barbecue at banana kayo kahapon. Bilhin niyo na po yung tira na barbecue. Sandali, ano ka? Yung kahapon pa yan? Matigas na naman yung barbecue mo. Bakit matigas din po yung mukha niyo? Sige na, ma'am. Alis na ako, ha? Tita Trixie, pakiawin, di ba po? Kuya Adrian, sabihin mo ko po kay Mama na bili na po yung mga banana Q ko po. Maawa na po kayo sa palubi.
Maawa na po kayo Bilhan mo sa din yung bata. akin. Pambili ko pang Starbucks ko po yan. Hoy! Nag 3-in-1 nga lang ako. Tsaka po, Ha? nasira po. Tapos ikaw, nag-Starbucks ka? Wala. Ako na pinaghalong ano lang yan sa akin. Please, please, please. Mamo, Trixie, nabibili niyo na po yung banana ko. Bilhin mo Yung na yan, alis na ako. Bye-bye, mamo. Tsaka po, magbabayad po kami ang internet namin sa bahay. Wala na po kami pambayad. Sandali! Bye-bye, love you. Sige na, sige na. Teka, Trixie, ang sweet niyo naman po ng jowa niyo. Siyempre, jowa eh. Ilan taon na po yun? Kasi parang child abuse ka po. Alam mo, pag tinusok kita nitong kahoy ng ano mo, yan ang child abuse. Gusto mo? Yung panusok sa maruya? Yan. Yung tong mo, iipit ko sa ilong mo. Yan ang child abuse. Bibili niyo po ba o hindi? Kasi nasasayang po yung oras ko sa inyo. Hoy! Wala akong paki... Ikaw ba yung nasayang yung oras? May customer... Hoy, hala, naluto na yung ulo ni Madam doon. Kung kasi, iwan mo na nga lang yan dyan. Ay, ma'am, pasensya, ma'am. Oh. Oy, ang tagal mo naman. Ba't parang nangangamoy gomang sunog na to? Ma'am, sorry talaga, ma'am. Oy, dali. Bakit parang kanina, 22 pa tong buhok ko. Bakit 12 na lang? Ma'am? Bakit 12 na lang tong buhok ko? Huwag ka mag-alala, ma'am, na may iraragbi natin yung ibang buhok para bumalik. Pasensya na po, ha? Oy, gusto ko. Oy, bisa. Shh. Mamaya ka na mag-blower. At eto nga ang update ko Ba't sa walang alam, ma'am? Inaayos ko nga yung buhok mo. I-update sige kita po. doon sa sabi ko sa kachat ko sa yung kachat kong foreigner na bagets. Kumusta siya, ma'am? Magkikita na kami kaya galingan mo ang pag-blower sa akin. Ay, naku, iba-iba si Voltaire, ma'am. Loko. Hindi, kasi iba pala yun ang customer Iba ko. yun, Sorry, iba ma'am. yun. Sorry, ma'am. Iba yun. Ano ba Ayun. lahi niyan? Okay, sige na nga. Ano ba ko sabi yung mga lahi-lahi na yan? Basta ano siya, half German, half Shepherd. Ay, naku! Tsaka Hindi ba- yung isa half Spanish, half bred. Ay, grabe talaga yung breeding nila, ma'am. Grabe talaga. Wala bang half Chinese, half garter? Ha? Baka meron. Ay, yun nga na Half, bago. oy, ma'am, meron din ako. Half French, half fries. Wow. Ay, hindi ako mapapatalo sa matandang to, no? Meron din ako niyan, half French, half baker. Okay. Sana all magpadala. Dali. Ay, ang tagal naman yan. Hoy, gusto ko yung kulot. Kasi nung araw, alam mo, habulin ako pag kulot ako. Ma'am, gusto mo kulot? Kulot. Sige. Higa ka. Ha? Buka ka dyan, buka. Kulot pala gusto mo. Uy, tinan mo. Sabi nung kapitbahay natin, nag-chat. Sabi, half Spanish, half sardine. Sabi ni Liza, yung kapitbahay namin. Hoy! Yan talaga si Ma'am Liza talaga. Sana naman may pagkapi siya na miss ko na yung Paano niya na pagkapi tayo niya. narinig? Tayo lang nag-uusap dito. Oo nga no. Oo, ay, Naka-wiretap tayo. teka, may nag-chat pa. Ano sabi? Si Dennis Abella nag-chat. Uy, ano sabi ni Sir Dance? Sabi, bilisan ko na daw at magde-date na daw kami. Bilisan mo na ang pag-ano. Ay, naku, akala. Sir Des, baka naman may pagkapi ka dyan. Sandali. Uy, meron akong crush yan sa mga players si Sir Dance. Naku. Kaso, wag na lang. Hindi ko na lang ikikwenta kasi mag-away kami ng mare ko. Kiss mamo. Mamu, pagod ka? Massage kita, mamu ko. Ay, nako, pag ganyan, may hilingin Mamu, ka. hindi naman, mamu. Alam mo naman, na this. love na love kita, kaya imamassage kita Hoy, hanggang teka! mamaya. Isang oras, gusto mo? Teka, wag mo akong mga char-char dyan. Asan Mamu. resibo sa tuition? Eto, mamu, akan na resibo. Ano na ba yun? Eto, oh. Mamu, ayan, oh. Walang akin na, walang akin na. labis, walang kulang. Tingin. Ayan, ay yung mga binayaran ko. Mamu, hindi kita kinupitan na. Noon lang yun. Kaya nga, nadala na ako sa'yo. Mamu, huwag ka madala.
Mamu, meron pa akong hingin kasi... Ako ba yung may kasalanan? Huwag ako madala sa Mamo. ginawa mo. Mamu, meron kasi kaming tryout. Kailangan namin ng tagi-tagisang bola ng volleyball. Baka pwede naman bigyan mo ako, dagdagan mo ako ng pera para doon. Ako, hindi ko Sige sasabihin na, yung pera ko na ibigay ko na pala kay Adrian. Wala bang bola yung school niyo? Anong klaseng school yan? Mahal na tuition ko, binayad. Mamu, Tapos, kasi kailangan solo-solo. Paano ako magta-tryout? Yung mga kasama ko na players, nagta-tryout mag-isa. Ako mag-isa sa gilid. Wala, oh. anak, Sige, Mamu, 800 lang. Meron na sa Shopee, Mamu. bola 800? Opo! Kailangan yung hindi masakit sa kamay. May gamit na dyan sa barangay, oh. Hinamin na natin yon. Mamu, wala pa pong nabibiling bago si Kapitan. Sandali. Kakaubo lang. Sandali. Mamu, sige na. Walang, anak, may pakiusap nga ako sa iyo eh. Next exam mo, mag-promissory note ka muna. Mamu, first time ko magpo-promissory note. Hindi ako sanay na gano'n sa State University. Ikaw dyan? Mamu! Kasumigaw, kailangan na mag-ano ka Mamu, muna. alam nila mayaman tayo eh. Hindi tayo mayaman. Huwag kang assuming na hindi tayo mayaman. Mamu, ano ba nangyari? Bakit kulang ba yung... Basta may Asa na yung sweldo ko, yung last racket natin, yun na lang. Wala nga, kasi nung kasal ako Mamu. hayaan mo na, baka magka-event pa naman tayo. Bibili pa mahina naman dito ako sa ng salon bagong eh. Jordan shoes para sa tryout ng volleyball. Jordan yung isusuot ko, Lebron 21 pala. Meron dyan, may Jordan ako dyan, kilala ko dyan sa kanto, nagbibenta. Okay na yun. Ano yung tatak nun? Ang logo naka-split. Pwede na yun. Original naman siguro yun. Di ba nag-split naman talaga si Jordan? Di ba yung logo niya? Medyo ano lang talaga yun. Mamu naman, naiiyak na ako eh. Anak, pasensya ka na. Sige na ha, Sige next na time nga ha. po, mahal na mahal kita. Mamassage pa rin kita kahit di mo mabibigyan Ay, ng salamat. pera. Mamu, Salamat. mahal na mahal kita eh. Salamat at naintindihan mo ko, Opo, anak Mamu ha. ko. Salamat talaga. Thanks, Mamu. Nalaman ko pong may bagong lalaki si Mamu. At tinatago niya nga ito sa akin. Pinilit kong ilayo si Mamu kay Adrian kaso na in love na ito. Kaya naman nung nakita ko yung mga pasa sa kanyang katawan, ay isinumbong ko siya sa isang tito ko na pulis. Tama na, Adrian. Ha? Tama na, ha? Sabi ko sa'yo, ibigay mo sa akin yung gusto ko! Ha? Di ba gusto ko ng bagong helmet? Carbon! Lodi! Yun ang ibigay mong helmet! Ha? Intindihan mo ba? Wala lang ang permission yung anak ko kasi binigay ko na sa'yo. Ano ba bang gusto mo? Masagot ka, ha? Ano? Ha? Wala ka pa rin ibigay? Ha? Sige. Babalik ako dito, ha? Dapat may ibigay ka pa rin sa akin. Intindihan mo ba? Kung hindi ihiwalayan kita, iiwan talaga kita! No, Adrian, no! No! Don't leave me! Don't leave me! Don't say goodbye! Hindi! Iiwan talaga kita. Pag hindi mo ako bibigyan sa mga gusto ko, intindihan mo? Papalitan kita ng bago. Diyan ka na! Pwe! Adrian! Adrian! Mamu, bakit ka nakashade sa loob ng bahay? Ang dilim-dilim! Ah!
Fashion yan, anak. Fashion. Mamo, tanggalin ko nga yan. Wag! Ayoko. Mamo, tanggalin. Ang dilim, may madadapa ka papunta sa CR. Bago kasi yung shades ko, kaya okay Mamo, lang yan. ako na. Anong tinatago mo dyan sa mata mo? Bitawan mo! May bago kang tattoo, no? Wala akong tattoo, bitawan mo! Nagpunta kay Iwang Od, no? Bitawan mo! Ako, si Kung Fu Panda. Ano nangyari sa'yo, Mamo? Ba't dalawang black eye yan, Mamo? Black eyes. Mamo. Black eyes. Mamo, ano nangyari? Sino gumawa sa'yo yan? Si Adrian ba? Oo. Au. Siya ang may kagagawa ng lahat. Mamo! Au. Bakit pati ilong mo? Pinunter yan ni Adrian. Grabe naman siya. Inilong siya ako. Kasi, inilang daw iba. Manonood yung mga kapitbahay natin sa Facebook Live, Love Radio Manila. Nanonood sila. Nakikita nila yung itsura mo. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Huwag ka maingay. Sumuot ka ba sa Talo lang, naghugas lang ako ng kaldero. Nakalimutan ko na. Kala ko motor nagkarwash ka. Oo, nagkarwas din ako ng motor. Abang dinukot ko yung ilalim, tambutso na pala yun nasa mukha ko. Anak, huwag ka na magsumbong sa tuwin. Mamo, ipapalit sa sumbong ko sa pulis si Adrian. Napakawalang niya na! Isusumbong ko siya! Ipaparagay ko siya! Wag, mahal ko siya. Hindi, Mamo. Mamo, hindi ako makakapayag. Ako nga inaalaga kita. Hindi ka Hindi kita pinapadapuan sa langaw. Tsaka sa lamok. Kinakamutan kita ng likod. Nililisaan kita. Grabe ka naman. Sabihin mo nila kinukutuhan. Tapos, bubugbugin ko lang ni Adrian. Napakawalang niya niya. Uy, ako binugbog mo. Sorry, nakarito ako kala ko ikaw si Adrian. Napakawalang niya mo, Adrian. Pag nakita kita, ganito yung gagawin ko sa'yo. Uy, ba't ako? Ba't ako? Mahal mo yung tao, anak. Anong gagawin ko? Mamu, hindi yan tunay na pagmamahal. Nabubulag ka lang. Nabubulag ka, hindi ka mahal nun. Sabi, ikaw ba masuto sa mata? Hindi ka ba mabulag? Mamu, niloloko. Mahal ko siya, Adrian. Mamu, hindi ka niya mahal. Mamu, magising ka na. Mamu, magising ka naman sa katotohanan. Hindi ka niya mahal. Ako bahala, Mamu. Igaganti kita. Lintik lang ang walang ganti. Bumadaya sa akin si Adrian. Adrian! Anak, wag na mawag. Mamu, nakakaawa yung itsura mo, Mamu. Mamu. Kaya pala nawala yung ipon mo. Kaya pala hindi ako nakakabayad sa school. Kaya pala hindi mo na nabibili yung mga luho mo. Hindi ka nakakapag-Starbucks. Hindi ka na nakaka-drive-thru. Okay lang, basta masaya si Adrian kasi mahal ko siya. Kaya ba magka-black eye? Oo. Mamu, Kaya lang magmahal si Adrian. May mga pasa ako. Yung friend ko nga eh. Hindi lang siya napapamata. Pero may pasa siya. Ako gusto ko yung mata eh. Gusto ko. Mama! Magising ka naman sa katotohanan. Hindi ka pumahal ni Adrian. Mamu! Mahal ko siya. Anong gagawin ko? Please, wag mo na siya isumbong. Mamu! Mama Ako. Hindi, Mamu. Isusumbong ko siya. Wag mo siya isumbong ha. Isusumbong ko siya! Lalayo na ako sa kanya. Pag hindi mo siya isumbong, hayaan mo na yung tao. Promise. Promise. Depende. Aray ko. Happy. Kaya nga sinasabi ko, mahal ko siya. O sige, pangako ko. Mamu, marami pang magmamahal sa'yo na Oh, totoo. sige. Hindi ka sasamantalahin. Gusto ko nga yun eh. So, Mamu! Ano basta ba wag mo yan? siya isumbong, aatras ako sa kanya. Promise. Promise, Mamu. Oo. Promise. Sige na lang. Adrian, namimiss kita. Mamu! Adrian! Niloloko